Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. By Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Start of the second quarter, deadlock po tayo, 16 all. Number 23, Butata. Seconds to shoot. Pineda. Basket count plus foul committed on number 3. Pangalawa na yan para kay number 3. Bonus free throw pa kay number 7 and 1. Change favor ulit tayo. 1918 Pampanga High School. Number 5. Change favor. Seesaw battle between Pampanga High School and MQC. Number 26 sa 3-point area. Wala yung tira. May foul committed on number. Foul on number 8, Garcia. Binigay sa 7. Pinaras ni Garcia. Signaling the play. Alley-oop pass pero naagaw ng PHS. Pass break pass kay Garcia. Binigay sa 26. Binigay kay Garcia. Nawala. Tinira. It's good. Pineda. Lumayap. Pumasok. So, walang depensa, pinakita ng PHS. Garcia may hawak ng bola. Garcia, kick out sa number 26 sa labas. Short. Offensive rebound ng PHS. 26 ulit for the putback. Wala. Rebound ni Pineda. Pineda. 4 on 3 pero may blocking foul ang tawag ni Rep Bong para sa number 3. Tatlo ka na, number 3. Substitution. 26, balik kay Garcia. Garcia signaling the play, humihingi ng pick, binalik sa 26. Garcia ulit. Binigay sa gitna, short jumper, wala. So kulang sa vitamins. Pineda. Hand off sa number 21. 15 sa 12. Short. Offensive rebound ng MQC. 8 seconds to shoot. Naagaw ng PHS. 26. Pero may hacking foul para sa number 12. Substitution. Sideline inbound. Binigay sa number 26. Binalik sa 4. Tumatawag ng play. Binigay sa 26. 26 ulit. Sa 4. 4. Binigay sa gitna. 9 seconds to shoot. 26 sa gitna sa 7. Short jumper.
Pumasok. Change favor ulit tayo sa 23-22 para sa PHS. Pineda, inaaras ng number 4 ng PHS. Pineda, labas. Nakuha, pero may offensive foul para sa number 15. Warning na sa penalty ang MQC, 4 ng PHS. Dinadala ang bola. Signaling the play. Pinasa sa 26. 26 crossover move. Kick out sa number 15. Fake sa 3. Dinabas sa number 4. 8 seconds to shoot. 15. Pumipake sa gitna. Nawala ang bola. Naagaw ng MQC. Pineda. Pinasa sa number 21 sa layup. Wala. Rebound ng PHS. Pero unsportsmanlike foul. Ang tawag sa number 7, Pineda. So under the rules, hindi pwedeng hawakan ng tao. Kaya nagkaroon ng unsportsmanlike foul si Pineda. Substitution. Number 7 out, Pineda. Number 0. Dalawang technical free throw ang binigay sa number 7. Pumasok ang una. Pangalawang tira. Pumasok ulit. Score natin, 25-22. Inbound ng 15. Binigay sa 4. Binigay sa number 21. Binalik sa 15 sa 3. Wala. Pero may foul. So, technical free throw. Binigay sa number 21 ng MQC. Wala. So, mark 21. Handoff sa number 15. Pinasa sa ilalim pero natapik ng PHS. 14 seconds to shoot para sa MQC. Number 3, inbounding the ball. Binigay sa 5, cross short pass. 5, bumalik. Wala, rebound ng number 7 ng PHS. Pinasa sa number 15, ilingin ng number 4 ang bola. So 4, who's leading the play. Hand up sa number 21. 4 sa 21 ulit. Pinay sa 3. Short jumper. Malakas. Offensive rebound ng number 7 ng PHS. 10 seconds to shoot. 4. Drive na agaw ng number 3. Binigay. 4 on 1. MQC. May foul. Foul on number 21 para sa PHS. Wala. Offensive rebound pero natapik na number 15. Substitution. 35 out. PHS ball. #21. So, humingi ng pick. Binigay sa 4. Hand off sa number 23. Nagbigay ng pick number 15. 23 for the drive. Pumasok. #21 para sa MQC. Signaling the play. Binigay sa number 10. Nawala ang bola. Nakuha ng number 7 ng PHS. 4-2 pass break tayo. Number 7 drives. May foul. Para sa number 5 ng MQC. First free throw. Pumasok. Second free throw natin. Pumasok ulit. So, unti-unting lumolobo sa 6 ang kalamangan ng PHS. So, 21. 21 pa rin yung bola. Hand up sa number 15. 5, drive. Wala. Rebound ng
number 7. Double team tayo. Sa 4. 3-on-2 pass break. 15 lumayap. Pero may body contact foul. Para sa number 21. Dalawa ka na. Hindi pumasok. Second free throw. Pumasok na this time. 30-23 tayo with 4 minutes and 8 seconds to go. 21 pa rin para sa MQC, signaling the play. Tumira sa 3. Short. Nakakuha ng PHS. 7. Offensive rebound pero nawala ang bola. Last touch sa MQC. 13 seconds to shoot para sa PHS. Baseline inbound tayo. Number 15. Pinasa sa number 21. Pumake sa 3. Drive. Pumasok. So mukhang inaalat ang MQC. 15 sa 21. 21. Hand off sa number 5. Pinasa sa labas sa number 15 sa 3. Time! Number 15. 3! 4 para sa PHS. Sa 3. Short. Rebound ng MQC. Binigay sa number 10. Humingi ng pass na number 5. Di binigay. 3 lumayap, it's good. So, baba sa 4 ang kalamangan ng PHS. 23, binigay sa number 21. Binalik sa 4. 4 sa 23, 9 seconds to shoot para sa PHS. 23 drop pass, pero nabitawan ng number 15. Substitution tayo. 7 out. 21. Still orchestrating the play para sa MQC. Pinasa sa gitna sa 3. Binalik sa 21. Binalik naman ng 3. Wala. 23 na PHS rebound. Pass break pass sa number 4. 4 side step. Drop pass sa number 35. Pumake. Sa 4 floater. Pumasok. 21 ulit. Mukhang hindi nagustuhan ng coach ng MQC ang ginawa ng number 21. Pinasa sa number 5. Tinabas ulit sa number 15. Number 15, pero may foul para sa number 21 again. Para sa PHS. Dalawa ka na. Substitution. Number 10 para sa MQC. Merong whistle. Number 4 ng PHS. Penalty tayo. Second free throw, pumasok. So balik sa 4 ulit ang kalamangan ng PHS. 21, ginugulo, may double team. Para sa number 35. 23, wala shot. May tapik, tapikan, nakuha ng 4. Short jumper, wala. Rebound ng MQC pero may loose ball foul para sa number 15. 21 sa first free throw, pumasok. Second free throw tayo. Yard. Rebound ng 35 sa 4 ng PHS. 1 and 40. 4. Sa number 21, tumira sa 3. Wala. Rebound ng number 15. 15, minamadali. Humingi ng bola ng number 3, di binigay. So, may tapek. Last touch ang PHS. Baseline inbound tayo.
Bigay sa number 7, Pineda. Siya pa rin, tumira sa 3. Wala. Offensive rebound ng number 3. Drop pass ng number 15. Malakas. Rebound pa rin ng number 7. Bigay sa number 3. Short jumper. Wala. Follow up ng number 5. Wala pa rin. Nakakuha gawa ng number 21. Touchdown. Para sa MQC. 21 drives, drop pass, agaw ng 35 ng PHS. 4 on 3 tayo, 35 lumayap, malakas. Offensive rebound, wala, pero may foul. Foul on number 15. First free throw. Wala. Second free throw. Good this time. Split. 7. Pineda. 7 ulit. Pinasa sa 3. Drop pass sa number 5. Magandang pasa pero di pumasok. Follow up. 5 pa rin. Offensive rebound. Floater. Wala. First free throw na number 5 ng MQC. Short. Kulang sa vitamins. Second free throw tayo. Short again. Rebound ng number 7 ng PHS. Binigay kay Tapio, number 23. Pinaharas ng number 21. Binigay kay number 21 ng PHS. Signaling the play. Binalik kay Tapio. Kumake sa 3. 10 seconds to shoot. 21 sa number 4. Bad pass. Turnover tayo para sa PHS. With 18.3 seconds para sa second quarter. Pineda, number 7 ng MQC, orchestrating the play. Pineda made foul. Basket, no count. Hacking foul para sa number 4. Penalty tayo. Pineda, number 7, first free throw, it's good. Second free throw tayo. Short. Rebound, ako na number 7. 7, binigay sa number 21 ng PHS. 21, drop pass sa number 7, pumasok. Umabot. After the first half. Programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.